mga cafifi! Welcome na naman sa Diary ng Beki. It's me again, Aliganga. This video guys, it will be amazing video. Dahil pupuntahan natin ang vloggerist daw na si Ate Jhings Vlogs. Without further ado, just keep on watching. Kaya nasa Santa Maria na tayo. At dahil dyan, malapit-lapit na natin makita si Ate Jhings. Excited na ako kasi guys, bumili siya ng chicken wings worth 2,000. Sino ka dyan? So guys, lahat ng food ng chicken wings is binili niya. Sobrang cool at sobrang proud kami kasi makarating kami ng Bulacan. At dahil dyan guys, pupuntahan din namin yung tita namin na nag-celebrate kahapon ng birthday. And yung uncle ko naman, yes, wala na siya. Pero celebrate pa rin namin yung birthday niya today kasi magkasunod lang yung birthday nila. Kahapon yung tita ko, tapos ngayon yung uncle ko. Ayan! Excited na ako kasi si Ate Jhings sobrang excited na din ngayon sa lahat ng followers ni Ate Jhings. Pero subscribe naman kayo sa YouTube channel ko. So, ayan ang mga in-order ni Ate Jhings. Sobrang dami guys. Ayan. With luischickenwings. Jhings nga, effort na effort pa to ah. Meron pa kaming pa-banner sa'yo. Ayan. Also guys, thank you for no faith sa aking pa-shield. Mukha ako mag-welding dito guys. Guys, I'm gonna flex this no feet dahil sobrang ganda ng kanilang face shield. At hindi ko alam kung mukha kong side ito din. And then, pero guys, sobrang ganda nito no feet kasi kaya kanyang tubayan sa mga bagay-bagay. Saan ka man pumunta, ayan, safe na safe ka. Pero kailangan nyo pa rin guys mag-face mask kasi alam mo naman yung coronavirus ka. Pero ang ganda. Also guys, thank you for the luischickenwings dahil sa pag-support nila sa pagbibigay saya sa ibang tao, lalo na kay Ate Jhings, sa ating vlogger. So ayan guys, thank you kay Ate Jhings and also sa luischickenwings. Ilalink ko na lang sa description box guys yung page ng luischickenwings and yung Instagram nila guys. Ate Jhings ha, nag-makeup pa ako para lang makita ka ate. Alam mo yan. And also don't forget to subscribe sa YouTube channel na Ate Jhings, Jhings Vlog. Opo, Jhings Vlog. Nagpa-vlog po si ate all about sa mga reviews. What the fuck? Yan na nga, medyo naliligaw kami, Ate Jhings. Oo. So, Ate Jhings, kung mapapanood mo man itong video na to, please subscribe sa aking channel. And hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga katsikahan at kalokohan ko, Ate Jhings. สวัสดีค่ะนันโนนะคะ So ayan mga ka-family, ngayon ko nga lang po pala nalaman na classmate pala ng ate ko si Ate Jhings sa MLQU. Mas ahead daw siya sa school nila sa MLQU guys. Oh my God! Ay, nandito na tayo sa kanilang Bulacan Woods or village. So hinahanap na lang natin kung anong block or saan yung bahay nila Ate Jhings. Hello ate. 2 hours later. Ayan guys, nag-face mask ako at nandito na tayo sa bahay nila Ate Jhings. Naka-red siya today at may pa-earrings pa. Oo. At mag-aayos lang si Watashi. Oo. Mag-aayos na magbaba. Mag-aayos na pagbaba siya. So, ayun guys. So, ito yung bahay namin. So, ayan si Ate Jhings. Social distancing kasi medyo malayo tayo, friend. Oo. Ito yung bahay nila. So, ayan. Wait lang. So, ayan. Ayan si Ate Jhings. Thank you. And video, yan, hawakan mo ang banner ni luischickenwings. Batiin mo naman ang ating mga ka-family. Hi mga ka-family! Welcome to our humble home. Dito po natin gaganapin ang pagcharot-charot natin sa Luis Chicken. Nice. Opa. Syempre, ayusin mo lang, girl. Ayusin mo naman. Hindi pa yan, ayusin pa natin yan. Yan. Clara, may pa-flaglets. Alam mo yan, Don. May pa-flaglets. Ayan. Dadayo ba kami ng ganito kung hindi prepared? Kaya nga. Oy, ano yan, ano ko yan sa group chat namin. Sabi ko, ay sorry, may paano tayo, may pa-food critics tayo ngayon. So, ayan guys. Papasok na kami sa bahay nila. Ay! So, ayan. May pahal namin sila.
di ba may party ka na? Party, ano ba to? I-vlog ba to? Sige, sige. Kunin mo ka. Nandito na naman tayo sa kanilang bahay, nila Ate Jhings Vlog. Ayan siya. So, hi! Welcome to my vlog! Welcome! Here we are, going to vlog Ayan this. guys, sinaset up lang nila yung sa luischickenwings. So, ayan, si Kuya, todo effort pa, todo patong sa unan. Hello mga kapipi, introduce yourself. Magandang hapon. Ako po si Steven. Nakabalita. Ang apelido. Ako po Hi. Ako ay Edad. 20, age 20 years old. Totoo. Ako po ay 20 anyos. Ako po ay nakatira sa... Bakit nandito ka? Mga kapipi, tatanggalin ko ang aking face mask. Oo. So, nandito na tayo sa bahay ng tita ko sa Bulacan. Diba? Nakahinga-hinga din yung mukha ko, te. So, ayan. Ito ang aking mga pinsan, guys. Hello to my vlog! So, ayan yung mga jowa nila, si Steven at si Tata. Ate ko ang yung tita kong maganda. Hey guys, dito nga pala nagtatapos ang aking video. Hindi ka, nasaya ka ba today sa birthday mo? Masaya ka ba? So ayan, dito na lang tayo and don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa aking newly upload na video. Bye!